Step? Oh. Cake, milk tea, large of mango fruit graham. Ano gusto mo? O kanang doa kana? Mana dito?
It often is na pinipay tayo. Amen. Kasi ito yung abot ng motor. Oo, na naman niabot ng motor. Oo ba yun?
Ayaw. Baka mangga sa street bay na.
Pangkon. Manate! Ay, gatas. Panay sa... Adobong manok.
Oh, di, kinakoy gi-prepare.